Magandang araw mga kaibigan. Uh, good news ito sa mga kapwa ko TDS, mga Duterte supporters. <laughs> But bad news para sa mga tumutulig sa kay BP Inday Sara. Okay, uh, yung latest survey ng OCTA Research Group, uh, fourth quarter survey nila, tinanong ang mga respondents sino ang Uh, trusted nila na government agencies. Okay? So, ang survey kinandak December 10 to 14. As usual, ang nangunguna, the most trusted government agency in our country, none other than DepEd. Nakakuha siya ng uh, 85%. Ah, grabe! uh, Noong third quarter, uh, ganun ding survey ng uh, Octa Research, nangunguna pa rin ng DepEd, uh, 79, uh, 79%. So, nag, ay, I'm sorry, 84% pala. <laughs> 84% ang rating ng DepEd ngayon for quarter. Noong uh, third quarter, 79%. So, tumaas pa ang trust rating ng DepEd ngayon. Okay? Jump to 5%. four. Okay. Uh, ang pumapangalawa is CHED, Commission on Higher Education. Kakuha siya ng 83%. Pumapangatlo ang DSWD, 82%. Pangapat 2%. pang ang um, ano na ito? Uh DOH 80% panglima ang DPWH 75%. Yan po ang top 5, ulitin ko. Uh DPED 84%, uh, CHED 83%, DSWD 82%, uh DOH 80% and DPWH 75%. Top 5 sila ngayong fourth quarter. And uh, fortunately, nung third quarter, sila pa rin, ito pa rin lima, ang top 5 noon. Very consistent ang performance nitong lima. Kaya congratulations po sa limang ahensya na ito. And ako, personally, agree ako itong resulta. Uh, napakaganda po ang mga ginagawa na lalo na sa DepEd. Okay? So, maalala ko tuloy nung mga previous administration, Pinoy and even panahon ni PRRD, ano, napakababa na, bumababa na ang quality of education natin sa Pilipinas. And in fairness, ano, kay PBBM, ang isa sa napakagandang ginawa ni PBBM in fairness ay yung pagtalaga niya kay BP Sara as DepEd Secretary. Those were the shining moments of the President. And believe ako dito kay Vice President kasi ano, hindi naman siya basically wala siyang masyadong experience as an educator. Kaya lang yung mga ganitong position managerial na lang ito eh, yung management hindi mo naman kailangan na maging doctorate ka in education uh, at least yung experience niya sa city mayor inahan na yon uh, she's a mother uh, for children she's a mother of i don't know how many millions of davaoenos so kasama na yan kaya nakakaano nakaka-proud maging isang DDS uh, hindi po tayo nagkamali ng pagsuporta sa mga Duterte kasi like Father Lexan ang tatay niya, si PRRD uh, one of the best presidents we ever had uh, siya lang ata ang presidente na from start to finish, very excellent <laughs> oh, excellent pala uh, excellent palagi ang kanyang rating Pababa na siya pwesto, 80 plus pa rin ang kanyang trust and satisfaction ratings. So, yun na, like, ka, uh, like father, kung ano yung galing ng tatay, nakikita mo, galing din ng kanyang anak. Okay? That is depend. Ano pa? So, punta tayo sa mga ibang ahensya, ched, o okay rin. Kasi, libre na ang, ano ngayon eh, in fairness okay, uh, nagsimula kailan ba nagsimula ang libreng tertiary education si PRRD pa rin eh siya yung nagpasa ng batas na libre ang mga state colleges and universities uh, anyway yung libreng ganyan kami noong panahon ni President Marcos Sr. libre na rin kami noon eh scholar kami ng bayan basta mag-aral ka ng state college and university panahon namin martial law Uh, alos wala kaming binabayaran. Mga uh, news lang binabayaran namin noon eh. <laughs> Kaya, sinimulan yung free college education. Nagsimula na yan panahon pa ni President Marcos Sr. At uh, itinuloy ni PRRD. Rinibibed niya at hanggang ngayon. Kaya, congratulations, DepEd, Jed. So, related lahat sa education. And, DSWD, ako naman, ah, uh, satisfied ako sa DSWD except itong people's initiative na lumalabas nagpagamit o oh, hindi naman nagpagamit o oh, ginamit ng mga ambisioso ambisyosong politicians ang DSWD. biruan mo yung akap hindi alam ng DSWD hindi nila ni-request yung ilan yon 27.6 billion pesos na ayuda para sa mga kapuspalad yung kulang sa income hindi nag-request ang ehensya binigyan ng ano so ano yun, di ba ginamit so except itong mga kapalpakan sa ayuda uh, related to people's initiative o chacha overall ako satisfied ako sa uh, DSWD DOH okay rin wala akong problema sa DOH DPWH, okay rin kasi ang ganda ngayon yung uh, build better more ng administrasyong ito. Again, in fairness. Yan po ang isa sa mga accomplishments. Uh, again, sinimulan ni PRRD, build, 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 ipinagpatuloy ng administrasyong ito, kaliwat ka ng kalsada, tulay, infrastructure, kaya satisfied ang taong bayan. Sana all, ganyan palagi. Okay, sa punta na tayo. Uh, kay Sara, uh, lately lang may lumabas na mga SWs bayon basta tatlong Sorby groups uh, SWs uh, Pulse Asia at saka pulso ng uh, masa ng yung uh, kay professor Malo tikiya Publicus Asia ang most trusted government official Walang iba kundi si B.P. Inday Sara. Tinalo niya... Inverness mataas pa rin ang rating ng presidente. Kailangang mas mataas si B.P. Sara. So, pinakamataas si B.P. Sara among the top 5 uh, government officials natin. Most trusted si B.P. Sara. Sumusunod si PBBM. Sumusunod si uh, Senator Subiri. And then... Speaker Martin Romaldes, mababa. Uh, Panglima, yung Chief Justice. Yun po. So, ano ngayon? Yung mga sumisira kay BP Sara, ituloy nyo lang ang paninira kay BP Sara. Uh, ang taong bayan ngayon, why is na? Because of social media. Uh, kahit ilang blebong trolls pa ang gamitin niyo, Yung mga sumisira sa Duterte. Sirain nyo lang, PRRD. Uh, BP Sara, sige lang. <laughs> But then, ang taong bayan, why Alam nila kung sino ang nagtatrabaho. So, congratulations po, BP Inday Sara. Uh, ano kaya ang reaksyon ni Speaker Martin Romaldes tungkol nito? I don't know. Uh, sana Uh, matuloy ang eleksyon sa 2028 para malaman na again, may latest survey sa presidential uh, aspirants. Sino ang nangunguna? Uh, nakalimutan ko yung survey group. Uh, 35% si BP Sara, siya ang nangunguna sa presidential survey. Pangapangalawa si uh, Senator Rapitulpo, mga 23% pumapangatlo si former VP uh Leni Robredo 89%. 9%, and then nandiyan na si Manny Pacquiao, si Senator Aimee, sino pa? uh Resent Toberos, meron din siyang 1% uh, Morales. Ang pinakakulilat sino? Si Speaker Martin Romualdez, 0.8%. Oh. Sige, ambition pa more. Magkandidato kayo. Kaya, tama po, si Senator Remy, yung pasari niya na ang People's Initiative daw, ginagawa ng mga politiko na may ambisyong kakandidatong presidente, kailang wala naman siyang kapag-apag-asang manalo sa isang honest, orderly, peaceful election. Kaya, yon the only way para mamuno is People's Initiative. Congratulations, the whole DepEd family especially to our beloved BP Secretary Inday Sarat.